pag yung nagpapatubig. Tsaka kung hindi magawa sa tubig sir, mamamatay mga mais eh. Tsaka sa gamot, pag i-spray yung mga insekto. Lalo na yung uod sir. Matakot sa mga mais yung uod eh. Ito ang daing ng magsasakang si Rolando Diaz dito sa 7 ektaryang lupain na taniman ng mais na kanyang sinasaka dito sa bayan ng Mexico, Pampanga. Hindi umano biro ang puhunan at pagpapagal ng isang magsasaka bago magkaroon ng magandang ani. At ang masaklap na katotohanan dahil sa epekto ng African Swine Flu na nagpabagsak sa industriya ng pagbababoy ang mababang demand ng feeds. Nakakaapekto rin sa bentahan ng mais. Sir, pinakamababa na yung 8 sir. 8, 9, 10, ganun. Pag nasa 8 sir, paano kayo? Anong may kita kayo? Lugi talaga? Ay, lugi talaga sir. Kung 8 ang kilo sir sa isang hektarya, magkano bali yung kita nyo dun? Halos yung sir, hindi man umabot yung ginastos mo sir kung 8 lang yung presyo sir. 4 na buwan ang ginugugol na panahon ng mga corn producer bago pakinabangan ang kanilang tanim na mais. At ang kalaban umano nila ay kung magkulang pa sila ng pataba. Gayon na rin ang paghahanap ng pera pangapital hindi lamang sa binhi, maging sa gamot laban sa pamemeste ng mga uod. Kaya ang inaabot ng mga magsasaka ng mais ay ang hanggang leeg na utang. Sir, kahit saan ka sir magtanong sa magsasaka sir, maraming utang talaga. Kung hindi ka mag-uutang sir, di kakain mga pamilya natin. Sa public briefing ng Department of Agriculture, binabanggit ni Director Milo de los Reyes, nakatutok sa corn program ng DA na kasama ang Luzon Island sa may pinakamaraming producer ng yellow corn sa bansa. Hindi umano ito bababa ng 2 milyong metriko tonelada. Ang poong yan, nandito sa Luzon yung Isabela, Cagayan, and Quirino and Camsur. No? So all told siguro 1 point mahigit 1.56 almost 2 million metric tons no Opo. Sa Luzon. Mga 2 and million. all the rest Mindanao na. Mindanao po. Mindanao. Opo. Hindi pasok ang Central Luzon sa may mataas na produksyon ng mais. Ngunit binabanggit na hindi naman umano dehado ang mga magsasaka dito dahil sa kabila ng krisis ay naglalaro lamang sa presyong 14 pesos ang farm gate price ng yellow corn. Araw-araw ay nag-check sa field, sa Isabela po 13.50, dun sa Kawayan Isabela. Dito po sa Pampanga 14.50, sa Bukidnon po 12.50 po ang farm gate price. Maganda na po bang presyo yun? Tama lang po, hindi naman po siya bababa, hindi rin po naman magkano masyado po ang mataas. production cost natin ng mais? Yellow corn? More or less po 10 pesos per kilo po ang production cost natin. Sa pananaw ng Department of Agriculture, bagamat may opportunity loss sa mga feed miller na isa sa end product ng yellow corn dahil sa epekto ng mababang demand ng hog raisers dulot ng ASF, hindi naman umano nakikitang lugi ang mga yon. Ang feed millers naman po, hindi siya maapektuhan kasi hindi naman po niya hindi sila nagmi-mill kung wala naman po talagang bumibili ng feed. So sa kasalukuyan po, wala po kaming naririnig na siguro po may bumaba yung kanilang inventaryo, pero definitely hindi po siya, ang ano po lang niya, opportunity loss, pero hindi naman talaga nalugi. Sa pagpapabuti ng kabuhayan ng mga magsasaka ng mais sa bansa, 2 beses lamang ang harvest season. Hakbang umano ng pamahalaan ay ang maidiretso sa end consumer ang mga magsasaka. Sa pananaw ng mga nakaharap sa epekto ng krisis sa merkado na nagbabanta ng kanilang pagkalugi, mabantayan ang mga mapagsamantalang traders na bumabangketa sa kanilang ani. Paulo G. Santos, CLTV News.